Alright. Ano kaya to? Uy, may 8. Uy, may 5G. Uy, Realme. Ayos. Unbox natin to, guys. Oops, nakalimutan na ako. Alright. Unbox natin tong bagong labas na phone galing Realme, guys. This is the Realme 8 5G. Hindi ito yung Realme 8 lang ha. 5G to, guys, 5G. So unbox muna natin and then let's see. Welcome to Realme family. Alright. Okay, so may napapansin akong wala dito, guys ah. Check natin to mamaya. Saan to? Anyway, yun na, guys, yung laman ng box. So meron tayong clear case, yung mga documentation. Alright. Ang ganda ng kulay, grabe. Woo! Solid. Ang ganda sa mata. So yung kulay na to, guys, ito yung, meron ba siya dito? Supersonic Blue. Ayan. And I think meron pang isang kulay, Supersonic Black. Pero para sa akin, guys, solid. Ang ganda ng design nito sa likod. Napaka plain, napaka simple, pero ang lupit. And as you can see, guys, yep, wala na yung dare to lip text dito, which is alam nating lahat na yung iba sa inyo hindi natuwa, yung iba sa inyo natuwa din naman. So ito na, guys, yung nire-request nyo, plain lang yung back panel nitong Realme 8. So makikita lang natin, guys, yung Realme branding. Dito naman makikita natin yung camera module, which is napakasimple lang din ng pagkaka-design. Hindi lang design yung pinagkaiba nitong Realme 8 5G sa Realme 8. So pati sa specs meron silang pagkakaiba. So i-on muna natin to, guys, tapos pag-usapan natin. Alright, una natin pag-usapan yung display nitong Realme 8 5G. So meron itong 6.5 inches Full HD Plus na may 1080p resolution at 90Hz refresh rate. May experience natin dito yung smoothness and display, and of course, advantage to sa mga gamers, lalong-lalo na kapag naglalaro tayo ng mga intensive games. Ganito naman yung experience kapag manonood tayo dito sa Realme 8 5G. Viewing angle, okay naman. Vibrant ng colors. Bright enough para ma-enjoy na natin, guys, yung panonood. Although hindi ito AMOLED panel, okay naman, guys. So kitang-kita naman na crispy pa din yung display nitong Realme 8 5G. Para naman sa performance, itong Realme 8 5G is powered na siya ng MediaTek Dimensity 700, isang 5G ready na chipset, which is halos sa atin hinahanap ito sa Realme 8 series. And ito na nga, guys, nilabas na nila yung 5G capable na Realme 8. Isang upgrade to sa Realme 8 series, no, lalong-lalo na kung tayo yung naghahanap ng phone na talagang may iwasan natin yung pag-lag kapag naglalaro tayo ng mga online games, or kapag nagre-render ng mga movies, or kapag nanonood tayo ng Netflix. So full review na gagawin ko dito sa Realme 8 5G. Susubukan ko maghanap ng lugar kung saan meron ng 5G, and then let's see, test natin, guys, kung ano yung magiging experience natin dito pagdating sa internet speed. So bukod doon, meron na itong 8GB na LPDDR4 na RAM and 128 na UFS 2.1 na storage.
Ang maganda dito guys, expandable to up to 1 terabyte using micro SD card. Yes, triple cut guys yung SIM tray nito. So pwede tayo maglagay ng dalawang SIM card at isang micro SD card. Pagdating sa battery, same lang siya sa Realme 8 na merong 5000 mAh battery. Yun nga lang, supported lang ito guys ng 18 watts na quick charge. Pagdating naman sa camera nitong Realme 8 5G, meron tayong triple camera setup sa likod. So yung main shooter natin guys is 48 megapixels and then meron tayong black and white portrait lens at macro lens. And then dito naman guys, under the punch hole, meron tayong 16 megapixel front camera. Lahat ng napag-usapan natin dito sa Realme 8 5G, pag-uusapan natin ng mas maigi sa full review nito. Pero para sa akin guys, yung unang-una kong nagustuhan is yung design nitong Realme 8 5G. Sobrang simple lang talaga pero napaka-eleganteng tignan. Lalong-lalo na guys yung kulay nito na talagang refreshing sa mata. Isa pa sa gusto kong sabihin sa inyo guys, napakagaan talaga nitong Realme 8 5G na napaka-komportabling gamitin kahit na isang kamay lang. Saktong-sakto lang din yung size ng mismong phone. Pagdating naman sa presyo nitong Realme 8 5G, kung sakali lang no na mas mababa siya sa Realme 8 na 14,000 pesos, sabihin na natin siguro mga 12,000 if ever lang no kasi hindi ko pa talaga alam kung magkano to. Panalo na to para sa akin. Maganda yung display, meron siyang 90Hz refresh rate. Mataas yung battery niya guys, 5000 mAh battery. Pwede na yung chipset nito na MediaTek Dimensity 700. At yung isa sa pinaka nagustuhan ko dito guys, 5G capable na itong phone na to. And that's it for today's video. Yun na yung ating unboxing dito sa Realme 8 5G. Marami akong nagustuhan dito guys, pero sa full review natin to pag-uusapan. And by the way guys, yung launching pala nitong Realme 8 5G is sa June 24 na. Sabay-sabay natin panoorin guys sa kanilang Facebook page. Doon din natin malalaman yung presyo nito at doon din natin malalaman kung sulit ba to. And there you go. Kung gusto niyo pa na ganitong klaseng chill, unboxing and review, pinapayo ko na sa iyo kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag niyo na rin kalimutan mag-like, share, comment, at yung notification bell para updated kayo pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!